الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So kalilintad, gusto kabibiya ginawa, kada ray-raywa ginawa, nasir kanusan ang mga bangsami sa isagyang kay duaranaw, mana diyang kay Lanao del Sur, Lanao del Norte, sampurna yan na diyang kay Islamic City of Marawi. Gusto ko na lang kapiyan ko mga bangsa pagtao Ranao si sa diyang kay Kulalinga Pilipinas, nataman din ko mga ingat sa kay Kulalinga Dunia, katataguan ko mga bangsa tanong pingaranan sa pagtao Ranao. Mga urip no Allah, diyan kay panabuntaman na para ini sa diyan kay pagtao tanong sa yaman niyan nakapakapupo niyan ko mga ulama tanong. At di tanong sini pamagusayin, di sini pamagusayin ng mga ulama tanong. So yaman niyan na mabuntingan o agama tanong agama Islam. Sabab sa kagyadyan kaya kibabatok tanong sang kaya dunia na aya sampurna kapakaslang tanong sa baliwanag. Nagyang ko takapahukiti tanong ko lalan o agama tanong agama Islam. Mga urip no Allah, yang gay pamagusayin taniman to sa makampat na may pantagad na isa gyang ko to usay ano agama tanong agama Islam si ko mga gunsi o riski. So mga gunsi o riski wallah subhanahu wa ta'ala. Ino tanay pumagusaya sabab sa kagyadyan kaya riski na adna riski halal na adna riski haram. Na yakabayar tanu wallah na ay mapanimutan wa riski sa diyang kaya dunia na riski ang mga suti, riski ang mga halal, mabaluy ayaman na yan na maplantay tanong si ko kapakasulda tanong si ko surga. Diyan kay ayaman na yan na riski na ada na mga kunsiyan. Isa ko kunsiyan kayang riski wallah na diyan ko to ayaman na yan na sadaka. So kapumbagay tanong sa sadaka na gina ni Isa agunsi o ayamanan niyan na riski wallah subhanahu wa ta'ala. Malagi po diyan po ta sadaka na di makanggulalan sa tamo bulaw ang pera ay nisirkang ka anta ka bitar anta ka ay nisirkang ka na ayamanan niyan na diyan po to galabok ka o di nakaturo ka anta ka pamikiran ka na palayag na nan ayamanan niyan na may itong sa sadaka. Diyan kay sadaka na mialoy o Allah subhanahu wa ta'ala si sa Quran ang kutuwa kaya bantugan yan ko sadaka sa miyak kadakdak mga ayat sa Quran. Wait na isa ko mga ayat mialoy o Allah subhanahu wa ta'ala na diyan ko takituruan niya nun man dalladhi يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Manan yan na sa din sa tao pagutangan yan sa Allah Ta'ala sa utang mafia na petikta penunuh Allah Ta'ala sa dataman yan takot.
Ay mana yan na diyang kutu sadaka na isa ungangan ay niptulun Allah Ta'ala na kapagutang si Allah. So mga sadakatan na iniban tugun Allah Ta'ala na inigatong yan ito sa utang yan rakatan. Nambiran Allah Ta'ala na betak-tak yan sisa diyan ka dunia na sisa lungan na mauri na suwallahu ta'ala yung matawron kung kadaklian. Si kumasa Musa alaihi salam na adun adwa katao durulupa asiran na kurang piranso kawiyagan. Yamang niran si kunabita na Musa alaihi salam bukan siran wallahu ta'ala sa tamo nagyang koto apituro kiran Musa aso kapakatamo na margan mana Buddha matembang sampai dunia udinian di kanggulan kota mo najang koto nigay siran sa kapasaran si Musa sa diran din tumbang na ginawaran kota mo kapag-usap niran si agamaw Allah subhanahu wa ta'ala mahulip no Allah diyan koto apituro kiran Musa si ko mga gawin at diyan so Allah Ta'ala nagpakatamo kung kanunian okay na sasarabun na kuha niyan rakano na ninyo gadyang kutan darurupa nagyang kutuat kaya katamok siran wa Allah nang barang-barang din na kaya pakaukitan kutu at tamukiran so tigo mga loks tanong ada taro pigiyup na brus adyang kuta kapakatamukiran mag-anatalto kapakatamukiran okay na si ko kaya pakatamu-tamukiran ang darulupa sangkota niya kapiraulan na dasiran makadingil na niyaw masusarabon na niya kay ng kasiran sa kuwin Allah Ta'ala so tamo ko Allah na diyang kutong adwa kataon na niya buda sa siran huwanto na ikiliran sangkota tamo kamatatanganiran na si ko paganay na niya yang kota mamon mana niyan na kung gusto nilan so tamok sabay ginawairan maana suwitan nilan so dunia nagyang ko to babayron na niya kamusawir at igen batan pagkana sadkata diyan kay ay nitadin tawa Allah tamok nagyang ko to misesad ka siranon din nabiran din kung pasang ko tatamukiran sa taman sa diyan ko to niya sugaw iya kakuun Allah Ta'ala nasuniyong siran si kung nakita no Musa alaihi salam na so kaya pa kaumayra nun nabipuno niran ahay nabi wallah na niyo masuk ako wallahu ta'ala kutamukian sa iman to na ini para dami ko Tuhan nami so tamo kani tadi niyang rakani so ay Petro Musa alaihi salam natigiraan to na isiwa iyo ko katatagur ka no atamo kanan natigiraan na niya na benar kami ron sesad ka sa taman sangkai muri-puri din nakasungamir ka na sa din sa akiagam pasanamiron ko kaya sisad kami at Ibu Musa alaihi salam apakapipian niyo ginawa niyo kadir kalulun ko Allah subhanahu wa ta'ala sa pagumanan niyang kakalok ng banan ini tadi niyang kakalwatabo sa man ito mga urip no Allah dahil niya sa butro na sotamo apakuha nun so sadaka daya mana yan na berin pagumani wallah subhanahu wa ta'ala nago pakakumbarakat niyan adyang kotatamok apukuha nung susadaka niya do yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tanqusu sadaqatu min malin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tanqusu sadaqatu min malin bal tazidu wa tazidu di kulbatan sadaqa sutamo ugay na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam na banyan din pukumani nagubanyan din pukumani yenan emiya kadua makasu Rasul aso sadaka na ipugutu tamo nagu ipugutu tamo yenan mawrif no Allah diyan gaya amaran yan nakapagpagilubatan ko riski sa kaya dunia na isa kunsiyan na sukapumugay tanong sa ayaw man niya na mga sadaka tanong kung mga tao akapapato tanong. Ikadua kunsi adyang kanang riski
halal na so o kapamang ni sarila ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kapamang ni sarila ko Allah, mana so kapag istighfar, naginan na pakandaglan tanwanan. Sebab sa gina ni Isa, kapagkauran na wallahu ta'ala ko rizki niyan si kota. Kapagkadakdak na Allah ko rizki niyan kota. Kapagkalugi wallah si kota ipata ko rizki. Sebab sa nyari na wallahu ta'ala sa Quran na surat Nuh, ayat 10. Ituru wallah, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Bersamaan Allah fitur wallahu ta'ala, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ fitur wa kumberkanu apa mangni kanu sarila ko Tuhan niyo. Innahu kana ghaffara, kamata-mata nas kanyan na baramaapang nagumalay gagaw. Yursilis sama alaikum midrara. Mana yan, na amay ka, ingulalan tanong to, gagawi daw na pumangni tanong sa maapsi ko Allah, pakadaklan tanong ang kuta istighfar, kapumangni tanong sa maap ko Allah, nagyang ko to, hindi kaya promise Allah subhanahu wa ta'ala, yursilis sama alaikum midrara. Mana yan, napakauran ang kanunyan sa oran na margas, adiyang ko ta oran na margas na babarakatan. Nabauras, nabauran, mana yan, nabauran fitna, udi nabauran atiwa, kauran margas, mana yan, nababarakatan, aron kisagipon betubun piaso mga pamumulan, betubun piaso mga perperan, betubun piaso mga badantan, may sabab sadyang kota uran na mana yang na isaw tuwa kakawasaan agkapunan yan adyang kota kapakauran na wallahu ta'ala ko langit at pakatanar katanon na babarakat na adyang kota uran. Ginan ibarat dataradyang kay dunia, ay mga kawasasang kaya dunia, na so mga ingod kawasasiran sa ig, kawasasiran sa mga irrigation, kawasasiran sa ayaman niyan na ig sa diyang kutuwa kapugto mga pamumulan nila, na submansuyi na titiyawaan na pagpakagawin Allah, yun yung kirang pakauranan, na pagkadasuig si ko o mga pamumulan na pagkamaraan sa mga lupa iran na pagkabulya lupa matay na sangkanan promise wallahu ta'ala ko kapakadakla ko istighfar na ayaw pagampaganay promise wallah na pagkauran niyan sa oran na babarakatan yursilis samaa alaikum midrara. Ewan niyan, nagpakauran ng kanu wallah, saura nagpun ko langit ang margas at babarakatan. Wayumdidakum bi amwalin nagu, bagang kanu niyan sa madakla mga patamu-tamukan. Allahu Akbar. Sabab sa muta istighfar, at pakadakla tanong sa kutuwa kapamangni sa makwallah, na so berang-berang ang mga patamu-tamukan nagpakadakla ng kutan wallah. Wayumdidkum bi amwalin, mana niyan na pemegang kanunian sa berang-berang ang mga patamu-tamukan. Kenapa sa sabaran? Kenapa sa mana niyan na bertamu sa susung ang berang-berang. Wayumdidukum bi amwalin wa banin. Mana niyan na pemegangkan wallahu ta'ala sa barang-barang ang mga patamu-tamukan nagupumgang kanuniang pen sa mga buwataan ang mga pipia after ng buwatan ng mga pipia na buwataan ay niyan na mga salihin mga laytamok mga laygagaw mga datu mga untula mga datu mga niyan na mga ulama adiran din ikumping sa agama Allah
سبحانه وتعالى ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات. Pemegang kalooban ng Allah, sungguh yang karuniaan sa mga asing dunia. Allahu Akbar. Dia muta mga asinda na may laytan naman ko diyan kay dunia na ayan ni kawasan mga ingad na so mga ingad niya na marsiran mamumulan. Ibarat ayaman niyan na Malaysia. Tadi Malaysia na niya na marsiran mamumulan. Samkanan isaw na diyang kananatiran mga palm oil, mga kaywa na mga layer na kaya miunga sa mga kakuasaan na dikumin sa Malaysia. Diyang kanan nakakawasaan iran asibu sa diyang kanan asindahiran at betul sa palm oil. Na diyang ay ito na mapapenuh ang mga lupa may nililibot na katanong sa mga lupa niya makasibukar okay nada mga kakawasanon ang mga pamumulan sabab sa diyang kutadar katanong na ibugan Allah subhanahu wa ta'ala lagi kikabit tanong ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Sungguh yang menurut Allah Ta'ala sa mga lausay. Ando ng mga lausay, magumpa na penuto, kepunan pa ng mga kakawasan tanong, mga kamatian tanong. Ibarat, adyang kaya lausay tanong, Agus Trevor. Adyang kaya lausay tanong, makabupon sa maranaw tanong, na bilyon pagkakwasi. Si Kuya man niyan naman saulan. Adyang kaya Agus Trevor tanong, sumusuplay sa kurinti si sadyang kayi saupak sang kaya Mindanao nagyay na adna oras na ibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan na ni isa ko panapunta man na diyan kaya mga imayle diyan kaya mga mujahidin mga MILF akababantagan ni Mantu at dira ni Mantu di di sila ni makimbitire sa gobyerno Samkaya yaman niyang nakipag-implement sa diyang kapang sa buro government pananamaran o mga mujahidin may sunod sa diyang kanaan pangitabantano manggira-gira itanwa diyang kaya ranautan aron pagpakapuna diyang kaya kurinti supply si sa diyang kaya Mindanao na upama ko giyanan na ikalimutan ng wallah makapasok na kunta man mga mujahidin na pagkruwasatan at agwaranaw. Pagkruwasatan bangun sa abranaw, nakapunabangan tanong sa mga ingad ang makalilipot rakatan. Ginan ikatiro Allah Ta'ala sa surat Nuh ayat 10. Promise yan rakatan asar kasakatan na managnar tanong mamangdi sarila ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatlo agunsi o riski halal na so para tiya na gusto kalaksi ko Allah. So para tiya na gusto kalak ko Allah na baka berbisin tanong maurip no Allah. Baka sisigihan tanong. So o maniwalay napakatindigan tanong so kalak na gusto para tiya ko Allah. Mana-mana martanong mamagamal mana benar tano sa diyang koto akapanan ng gila tano sa koto ba na dito di manggulaw mga kadustaan kagyutwi sindaran o paratiya na gusto kalako Allah. So Allah Ta'ala na pituro yan sa Quran sa surat Al-Talaq ayat ikadua o ikatlo may pantagsan kanan kabubaliyo kalak na gusto paratiya ko Allah gunsi o riski halal ituru Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Usalan sa tao at Allah Ta'ala ikalok yan sa Allah. Ewan yan na panabnab yan na makalaso para tiyanin si Allah na gusto kalok yan si Allah nasanggihan sa kanya Allah Ta'ala sa kapakalidas si kumarag. Ewan yan
nasagarin ka margan nasabab sa mga parati ang anak kaaw kanyan siko ka marganan sagarin ka tiyuba nasabab sa kota parati ang kasiko Allah na kaaw kanyan sadyang kutua tiyuba madalang makom naginan isa unga o kapakabugra ko parati ako Allah. Ikadua, nadyang kutuwa sumpat ang kutayat وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ naman yan na priskian sa kanya no Allah yung kutuwa malaikalak na guparatiya si ko Allah na priskian no Allah hutala sa rizki ada niyan naman yan na mapamikir naman yan na rizki ada sa plano niya rizki ada sa itungan niya rizki di niyan pipikiran banyan kakwa rizki sa kalayan nagusok kada kalian nagusok kapian yan na imbugayro to Allah subhanahu wa ta'ala o nga ito o kalak na gusto paratiyan yan si Allah. Naginan ikatlo gunsi o riski asuti, riski halal. Ikapat na al-amalu likas din risk. So ay manan yan na iya ikapat gunsi o riski na so kapanaguntaman ay manan yan ng gulbak. Ay manan yan na besok ka o kabaya karunga makasuriskin ka. Pendagang ka o kabaya karon makaponsoriskin ka. O di na pagana ka sa ilmu kabaya karon makaponsoriskin ka. Barang-barang din kepunan ng kaya rizki wallah subhanahu wa ta'ala na pumabanugan tanong sikol yaw lupa. Sa katuron Allah ta'ala sa suratul Jum'ah فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ ay maranyan na may ka mapasad akitin dugusan pa yan na pura-pura kanusikul lupa ng babanugan yung suka kawasaan Allah subhanahu wa ta'ala wadhkurullah na tatano din yung Allah wadhkurullah kathira tatano din yung Allah ta'ala sa madakal la'allakum tuflihun kaangkano mapakaslam sa maliwanag ay maranyan na ay siusi wallah na so mga barasan bayan ay yan ay kabaya wallah makatimo sa kakawasan wallah na so mga barasan bayan kakagyagiran niya katamok na so mga barasan bayan na disiran din di dia ka disiran din nalay haji disiran dia manan yan na manabang sa ko o kapapatutan sa panabang na pusar nilan so mga tamukiran si iko'y kasuswat wallah Gi karina sa kabewal na mamakatamo na sumangalay para tiyaya. Faida kudiyatis salat, amay kumitin nagsusambayan, mapasad, amito na isusambayan, fantasiru til arbi, na pura-pura kano si kulupa, wabatabu min fadlillah, nang gilugan niyo, so ay manan yan, na mga kakawasan wallah, mga rizki wallah, gilugan niyo, ugay na tiyakaw riyan wallah, wadhkurullaha kathira mana yan na tatanong din yung Allah sa madakal ay mana katatanong din ko Allah sa madakal na pangilo ba ka sa rizki na tatanong din ka sa Allah sa din ka kuwa su dingar ka di ka pun nganyaya di ka pun nalimbot di ka pangilo ba ka sa rizki na tatanong din ka sa Allah di ka priba di ka pumanko di ka mana yan na pendermat Genan, mana ko tatarinig ka sa Allah sa madakal. Sa benar na kadi babaru sa rizki na babanay na kaon ating akual sa rizki may kos kanyan na kunabahalan. La'allakum tuflihun kang kanong mamakaslang sa maliwanag. Ikalima, gunsiyo rizki wallah na diyang ko to kapaking ginawain sa maylo takang ginawain kung madas katunganay ka, mga pagaring ka, mga pakiyaman ka, mga pakiwataan ka, masampur na yan na so mga los ka na pagilutan ka agyang ko to relasyon nyo pagilutan ka so gagaw kakiran agyan na niya ni Rasul sallallahu alaihi wasallam man ahabba an yubsata lahu fi rizki وَيُنْسَأَ لَهُ فِي أَثَرِ فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ Saat na tigin sa tao, kababayan yan,
abutawan na nung suriski, abutawan na nung suriski. Mana niyan na makadaklon suriski halal. Nagu makalendo umurian na ilutan yan so din yan dikapaki ginawai kumadas ketungan yan. Allahu Akbar. Dia sadyang kutu kapaki kapiginut ako o di tadi kapaki ginawai kumadas ketungan ita na ayaw nguto sa pangilalayan ng Allah na pagkadakal ka sa riski nagupakalundo umur ka. Ikanam ay pagpaka daklo riski o di nagunsi o riski na suka pa mga niku Allah. Sebab sa niya no Rasul sallallahu alaihi wasallam la yarudul qada illa du'a da pagkaran ko o Quran arwar ko pangni. So ya mananyan na apiatan aya ukur kasadyang kutu asaluan na may ito ukur, may ito riski na may katanto ka mamangni ko Allah na diyang kuta riski nga may ito na kernutu diyang kutu apang nika ko Allah sa magpakadakol yan diyan o di na niya mga nika ko Allah ta'ala sa pakalabulbud niya nakasuriski na ay misusulat ko Quran ka na kerganang ko na kepadung o risking ka sa ukur ka sabab sa diyang kutuwa ka kasasala wallahu ta'ala siku Panginoon nago nayan no Rasul sallallahu alaihi wasallam aswanda na pagkaya yan soripan igira ato niya panayron abo makandut suliman yan ada amatagun wallahu ta'ala huwa yamanan niya na piya mga ninyanon nago Peter wallah ud'uni astajib lakum manan yan na pamangani kadurakon katerimang korkano naginan manan yan na sindadan o mga gunsi o riski wallah ayam kanan kapagpaka kapsipur na tanurong kupang ni ko Allah sabab sa Allah ta'ala na kukontrol niyan sa riski niya na igira man ito minisungkad pipiya miyasua pipiya ayam ko to kapumang ni ko Allah ta'ala na pagpumanumanan Allah ta'ala ayam ko to riski niyan sa kutuwa manan na uripan pada sa kapamangani sa riski ayam ko to inindor kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam upama ko sa riski nasisi ko langit kaya Allah na pakaturo ng karakon din sa riski ka na sa riski ka karakon nasisipan ko di dal mulupa na pakaliwang karakon sa riski karakon na makapupuan ko di dal mulupa upama ko sa riski karakon na bamargan napakalabudang karakon ya Allah upama ko sa riski karakon na bamaito napakadakalang karakon ya Allah upama ko sa riski karakon na baharam na halalang karakon ya Allah sutyang karakon to na buwa kong bumatarima ya Allah dinan manan yan na padsa mapya ka pa mga ni ko Allah sa riski Allahumma in kana rizquna fis sama fa'anzilhu lana ya Allah na upama ko sirisingkar kami na sisipong ko langit napakatanangkar kami wa in kana rizqi fil ardi fa'akhrijhu lana may kasuriski akan na rizki ini nasisipan ko di dalam lupa napakaliwang karam ya Allah wa in kana rizqi sa'ban fayassirhu lana wa may kasuriski karam ya Allah di na rizki kami na bumargun nandil budang karam ya Allah wa in kana rizqi qalilan fa'akthirhu lana na may kasuriski karkani na bamaito napakadaklang karkan ya Allah wa in kana rizquna haraman fatahhirhu lana ya Allah na may kabasuriskin karkani na kapakapunggulalan niya na haram na pumninamir ka baliyang karkan ya halal ya arhamar rahimin diyan diyan kaya doa na pakabundisin tanong Korean o kang kalabakatang masangkutan niyang aloy akasid ka kapag istighfar kalaksi ko Allah kapanaguntaman magamal na gusto kapag ginaway ko tunganay na sempurnan tanong sa diyang ko to kapamangni ko Allah inuto elenyo men antawa
anta miya kagaga sa sukya tutunga si ko Ibrahim alaihi salam na daw tamiyo apoy. Aso Allah subhanahu wa ta'ala. Anta miya kagaga, anta noon, maranyan na miya karan sa diyang kutung pagkabina sa iyo Fir'aun, si ko Musa, buno niyan sa Musa gusto mga pagtaon niyan. Na sokyawro Musa gusto mga pagtaon niyan, si ko kiniduragat na miya upak suragat, antay niyo upak kuragat. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala. Anto no ni miya kalyo, si ko o Yusuf, sadyang ko takiulugyan ko malibut nga landang. So Allah subhanahu wa ta'ala. Anta ipigidin si ko Isa sa kapakawiyagin sa nyatay. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala. Antay miya kauran sa mga wato. Siya si ko ay mananyan na masa o Nabiullahi Saleh. Si ko mga tao niya pulang-pulang siran. Si ko mga tao Abraha. Anya makaw mga papano kapiyang ulugiran sa mga watur na niya pulang-pulang sa pagtaw Abraha ang binasaan niya ng Kaaba. So Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan kabagr at yung kananapang ni si ko Allah ron tano pasimpurna so lamuan o ayaman niyan na ikapiyatan ko dunia na gusto ikapiyatan ko akhirat nagu sukap pangilubatan ko rizki wallah na santanot simpurna sang kanan alala yung tanong kapo mga niya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mangurip no Allah ay lalaw din ng yating utaw sa mga riski mga haram agulawang pera ay manan yan napiyan mo yan sa kaya dunia da makaukit sa diyang kutuay kasusuat Allah subhanahu wa ta'ala. Ginaiman to ay manan yan na bandingan tanong isang kayi babarakat na gawi yan pili o mga ulama tanong kapugyan ka kang sa usayan sa prilay kaninyo habang sa amin higiraman ito pagbagay kami sa mga dawan sa kanyang mga ulama nyo sabab sa kanya mga manusia kami lalayon at yan nagkataroto at yan ko to mga ilmo ay pagbagay ng kanon sa pamakubadan ang yaribat sa diyang putat yung magusay tanong na irilar tanong Allah subhanahu wa ta'ala na sukman so untulon miyaka ayon ko kabayaw Allah na di tanong kalipatan na ninggulalan tanong to sa tunin tanong Allah apakauran niyan pagkatanong sa rizki mga halal napakauran niyan sa kuyang tanong sa rizki mga halal na madatanong sang kuto kasupit na gusto kargono kamarbar mo. Ginan silang dakong sa kanulangon, sisay nga lang, at yung gayi, iyatul mustaqbal al-Islami na pagpapalugod na miso sa lamani, si ko kalangulang niyo din, di imbantay si sa diyang gayi programa tanong, nagpumamakinag sa kaya programa tanong, sa kung ano sa balas, ayaman yan na dapit at tamanan yan mambuwabalas sa makawit niyo si isa diyang programa tanong si kuyaman yan ang mga layukyo si mga tungan ninyo na gusto kapimbitaran niyo kiran sa lalayon siran ayaman yan na di imbantay sa diyang kaya mga programa mga ulama tanong tingkulalan si sa diyang gayi turugan tanong at tingalanan sa Mustaqbal Channel sa Pundinggo ko Allah alamon malipya ginawa tanong lamon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.